Naapula na ng mga otoridad ang sumiklab na sunog sa old dam site sa Purok 1, Barangay Bibirao, Daet, Camarines Norte. Inabot ng 3 araw ang pag-apula ng apoy matapos sumiklab ang apoy nitong Abril 24. Patuloy pang inaalam ng BFP ang pinagmulan ng sunog. Nagpalabas naman ng advisory ang Municipal Health Office dahil sa banta ng dioxin at carcinogens na mula sa usok ng mga nasusunog na basura na masama sa kalusugan ng mga matatanda, bata at may mga hika. Pinayuhan din ng Municipal Health Office ang nasa loob ng 1.5 km radius na magsuot ng N95 mask dahil sa masangsang na usok mula sa dump site. Ang kahalintulad na insidente ay maaari din umano mangyari sa lumang sanitary landfill ng Naga City. Ngunit may mga interbensyon para maiwasan yan at hindi na humantong sa malalang sitwasyon. May mga kuya na po kita, contingencies na ginigiribo. Inot na inot po na na-deliver ta na si mga kaipuhan ng cover soil. Tapos na-organize na po si alimbawa magkaigwa po bagad dito maninahagan magkaigwa ng accidental fire. Igwa na po kita ng grupo na iyon nag-aasikaso. May pasiguro na po kita ng water tank duman sa lugar para lang po masiguro. Kaulay ta po kambiyernes si mga informal waste sector na pigpapakiulayan ta na demo na magparasarakat duman sa sanitary landfill. Pandua, si mga empleyado mi po sa sanitary landfill, activate mi po na seryosohon si pagbawal sa mga tao duman sa mga parakalakal na magsakat po sa itaas ng sanitary landfill. Sa paagi pong iyan, pigihiling ta po na mamiminimise ta si aksidente na magkaigwa po ng mga accidental fires. Samantala, ipinagbaliban din muna dahil sa init ng panahon ang anumang aktibidad gaya ng pag-grass cutter sa old landfill sa Barangay Balatas para ma-maintain ang stability ng landfill dahil meron pa rin umanong methane accumulation sa lugar dahil sa tuni-tuniladang tambak ng basura dito. Sumiklab naman ang grass fire sa Progress Home Subdivision, Canaaman, Camarines Sur. Pasado alas 12 nitong Sabado na inakyat sa ikalawang alarma at init ng panahon din ang tiniting ng dahilan. Na hininga nila na dakulaw naman talaga ang kalayo since na ito po talagang itong lugar na ito bakante and medyo waralangkaw talaga ang mga duman. And bali po sa yung nasabi ko dakula ang kalayo. Kaya po kita kang tutuyang alarma, itinas po to sa second alarm. And nag-responde nga ang Naga City Fire Station and ang Magaraw and ang Senputong po kan Naga City. Base po sa investigasyon kasatuyang investigador na si Juan Banyas nga pero ini pong kalayong ininag po na garo talaga by nature lang po. Mayo man po kitang duman na may sabihin tayo may nagpulo o may talaga na na piling pagpunan. Pero sa sobrang init kaya talaga ang panahon. Muling nagpaalala ang BFP sa publiko sa banta ng grass fire ngayon tag-init. Pinag-iingat rin ito ang publiko na iwasan ang pagsisiga na karaniwang sanhi ng grass fire at bushfire. Jan Amador, CSN.